What's up guys? Welcome back to my vlog. This is again your host, Sir Eros. And alam kong kaya kayo nandito hanap na kayo ng hanap sa YouTube ng solution sa inyong clogged ear problems So finally nakarating na kayo dito and most likely ito na yung sosolve ng inyong problema. Okay? So in this particular episode, itatakal natin ang isang method na lalagyan natin ng variance, okay, or variety para naman hindi kayo manawa, lalong-lalo na do sa mga nagre-repeat na or repeat viewers natin na kung saan hanggang ngayon plug pa rin yung tenga nila and they don't do something about it. So again, ipa-plug natin ulit dito sa video na to ang nag-iisang best solution for clogged ears. Okay? So, una sa lahat is, ba't ba tayo nagkakaroon ng clog sensation sa tenga? Merong iba't ibang mga reason and ang pinaka most common is pag madalas kayong may sipon at hindi nyo sinisinga, tendency is nagkakaroon tayo ng clog sensation sa tenga. Okay? Ang rationale kung bakit ganun ang nangyayari is meron tayong tubo sa ilong na tinatawag nating eustachian tube na siyang nagpo-provide ng ventilation or ng hangin sa ating middle ear space. So kung may sipon kayo, yung space na yon sumisikip kaya clog ang inyong sensation. Pangalawang cause kung bakit kayo may clogged ears is kung madalas kayong merong allergies. Okay? Yung allergies kasi nagkakaroon ng tubig yung ilong nyo and eventually naaapektuhan din yung eustachian tube, namamaga siya at eventually nagkakaroon din ng tubig sa loob ng tenga. Okay? Ang fourth and fifth cause kung bakit kayo nagkakaroon ng clogged ears is depende sa inyong transportation or yung bilis ng shift from one pressure to another. Okay? Ano-ano ba yung mga ganitong mga sitwasyon? Kunyari, sumakay kayo ng eroplano, may sipon kayo, at biglang lumipad ng mataas, high altitude yung eroplano, yun. Kadalasan ay nagkakaroon kayo ng problema sa tenga. O kaya naman, yung elevator ng building na pinagtatrabahuan nyo o sa school, mabilis siyang umangat. Kadalasan, kung may sipon kayo, magkakaroon kayo ng clogged ear sensation. Ganon din yung sa pagbaba. Okay? Or papunta sa low altitude tulad ng pagsisid or never ko pa naman na-encounter na yung mga nasa loob ng submarine at bumaba sa ilalim ng tubig at nagkaroon ng pressure sa tenga. So far wala pa tayong naka-encounter sa ating channel na ganun. So yun yung mga causes. Lahat ng iyon ay attributed sa functionality ng eustachian tube. Okay? Kasi yung eustachian tube natin, ang main purpose niya is to balance the pressure from outside and in and inside and out. Okay? So, I'll take this opportunity to ask you again to click that subscribe button at syempre, comment below kung meron kayong mga experiences or mga topics na gusto nating itackle dito sa ating Earflix, lalo na doon sa mga repeat viewers natin para naman magkaroon tayo ng ibang content. Oo nga po pala, as a segue announcement, meron na po tayong napili sa ating raffle promo for this month. Minessage ko na po siya kasi ang balak ko po sana is makakuha ng more information about her. Okay? At para makuha po natin yung details at maisama natin dito sa ating advocacy na makatulong sa iba. Dahil nga alam nyo na, sa Pilipinas medyo mahirap ang accessibility sa ganitong technology. Okay? So going back to our story, paano ba ginagawa yung method? So for this time around, bibigyan ko kayo na tatlong method para ma-unplug yung inyong tenga. First method is, since nabanggit natin kanina, ang main cause is pagkakaroon ng sipon, iinom kayo ngayon ng gamot para sa inyong sipon. Okay? Para lumambot yung sipon, matunaw yung sipon, at bumuka. Okay? Bumuka yung daungan ng hangin or yung para ma-relieve yung pressure sa inyong middle ear space. Ito yung pag-inom ng mga decongestant. Okay?
Josep, sana naman message mo na ako for endorsement. So yung mga ganun, mga Neosep, mga ganun, ano pa ba? Ano pa ba yung mga drugs na yun? Na over-the-counter drugs, okay? Over-the-counter drugs. Next na po pwede natin gawin is yung step number 2. Step number 2 is, since meron nga kayong clog sensation sa tenga, sometimes may kasama siyang pain. Para maalis yung pain at para medyo mag-loosen up yung mucus kung meron man sa likod ng inyong or sa middle ear space nyo, is lalagyan nyo siya ng warm compress. Okay? Warm compress sa likod ng tenga. Nung nag-i-start tayo mag-YouTube at maging video creator for the ears, ito yung kauna-unahang method na naging popular kasi parang ang banggit sa atin ng ating viewer that time na instant relief siya sa pain. At pagkatapos nun, na-verify at naisama na rin natin sa ating mga method na po pwede nyong gamitin para maayos yung pain sensation at yung uncomfortable feeling sa inyong tenga. Okay? So, yung huling-huli, siyempre, yung tinatawag nating Valsalva maneuver. Yung Valsalva maneuver ay isang breathing technique na kung saan pupwersahin natin yung ating pag-exhale ng hangin mula sa ating baga papunta sa ating middle ear. Okay? Paano natin gagawin yon? Siyempre, tatakpan natin yung mga daungan ng ating hangin, which is yung ating bibig, ilong, at sinasuggest ko na rin na pumikit kayo dahil minsan merong mga taong kaya nilang i-access yung kanilang ducts, D-U-C-T, sa kanilang mga mata para lumabas dun yung hangin, para naman medyo persado. Okay? So, paano natin gagawin yon? Hinga kayo malalim. Paghinga nyo, takpan ng ilong at bibig, at bubuga kayo ngayon sa inyong papunta sa inyong tenga. Mararamdaman mo siya magpa-pop, ibig sabihin nagawa nyo ng successfully na mapasukan ng hangin ng inyong eardrum, okay? Or yung inyong middle ear space. So ganito. Okay. So ganun lang kasimple. Gawin nyo siya 3-5 times. Okay? As much as possible. Okay? Kung hindi nyo maririnig yung pop, posibleng maraming factors, posibleng either masyadong malapot yung nakaharang sa inyong eustachian tube, or posible rin na kaya hindi siya nagpa-pop dahil meron ng butas ang inyong eardrum. Okay? So, what else can we do in case na wala pa rin nangyayari? So, kung wala pa rin nangyayari, clog pa rin yung feeling nyo sa inyong tenga, sinasuggest ko within 12 to 24 hours, see a doctor right away. Kasi minsan, yung clog sensation na yun, akala lang natin dahil sa pressure changes, pero po pwede rin kasing na virus na yung inyong auditory nerve, na kung saan ang ating time period lang is 12 to 24 hours para gamutin ito. Otherwise, yung clog sensation ay hindi na maaalis. Okay? Magiging permanente na siya. Okay? So again, this is Sir Eros saying we will make the disabled able. Thank you for tuning in. Thank you for participating in our Facebook page, Mr. Beast campaign. Sana meron pang mag-donate sa atin ng hearing aids para naman tuloy-tuloy ang ating advocacy. Again, gusto ko sanang magpasalamat dun sa mga nag-i-engage sa ating page, and hayaan nyo babawi ako dahil kasi dati ang sipag kong gumawa ng content, ngayon medyo naiipit din tayo kasi sa ating time schedule. Alam nyo naman na medyo multifaceted yung trabaho natin, and I hope na tangkilikin nyo uli ang ating page. Until next time, God bless. See you soon. Bye.